Guys, today is Monday, August 21, and it's sunny Monday. Ayan. So, I think sa Pilipinas walang pasok ngayon kasi holiday ngayon sa Pilipinas, no? So, happy holiday sa inyo. Ayun. So, ako nandito sa bahay, katapos ko lang magligo, tapos naglaba, yung aking mga sinampay nandoon. So, habang ako naliligo, sinabay ko na yung paglalaba kasi kinusot ko lang yung mga puti dahil ilan lang naman yung puti. Apat lang yung puti eh. So, hindi mo siya pwedeng pwede naman, pero sayang yung kuryente. So, nilabhan ko lang siya doon sa tubig na. Tapos, meron ako ditong nilabhan na nung nakaraan. Ayan, tuyo na siya. So, kinuha ko at spreadan ko. Tapos, nilabhan ko rin yung aming doon, mga towel. So, yeah, babalikan ko yun maya-maya. Nandun sa baba. Ayun yun ang aking winashing, mga decolores. Pero konti lang yun, mga pati pinang swimming namin. Kahapon, so nag-swimming kami kagahapon, mga mare, no? So, yung unang pinag-swimmingan, yung unang lugar na pinuntahan namin, which is malayo-layo dito sa amin, is mas maganda sana yung sabi ng aking asawa dahil makakapag-swimming ng maayos yung anak niya. Ganyan. So, kaso pagdating namin doon, kaya pala sabi niya, sabi na, ang ganda kasi wala pang mga tao, hindi full. Sabi niya ganun. Yung pala na, sarado pala yung swimming hall, yung swimming hall, sarado siya. So, nakalagay doon na, nagre-repair sila ng mga bagay-bagay. Ayun, kaya siya closed. Tapos, ayun nga, so, ang ginawa na lang namin, dumaan na lang kami ng doon sa city na yun, dahil malapit lang din naman sa city ng lugar na yun, yung pinuntahan namin yung mga old houses na as in sobrang tagal na. Yung parang 100 years ago na siya. Tapos nakakaano kasi 2 years ago pala yung lugar na yun ay lubog siya sa tubig dahil parang isang linggo o 2 linggo. Hindi ko alam kung ilang araw na umulan nun dito na actually kahit dito sa lugar na to. Sa sobrang ulan ng ulan na walang tigil umaga gabi. Ganun, tapos puno-puno siya, tapos ang daming nasira, ang daming mga, yung mga gamit sa loob, mga ganyan, yung mga tao, ganyan. So yun, 2021 siya, June 2021, nangyari yun. So 2 years ago, tapos naayos nila ng gano'n, no? Ganda-ganda pa rin. Ang ganda-ganda niya. Ang ganda-ganda ng lugar na yun sa loob na yun. So, hindi mo kalain na nakaranas siya ng gano'n ng 2 years ago. Yun. So, yun, ganda-ganda niya. Tapos, nung Sabado pala, kasi nga short, lang siya nun eh, hindi short service, kasi mahaba din kasi ang pasok niya is alas 5, tapos natapos siya ng alas 3. Tapos, syempre, nakawin siya ng maaga dito. So, yun, tapos, naglakad nga kami, pumunta kami ng kabilang city. Ayan, sa ibang city din yun. At kumain kami sa China restaurant. Yun ay parang Vikings, guys. Para siyang Vikings ng Pilipinas. Ganon, na buffet siya, na lahat pwede mong kainin. For, ay grabe, puro busog na busog kaming dalawa. Busog na busog kaming dalawa. As it, ang saya ng experience kasi nakakilala ka, nakakita ka ng ibang tao, ganyan, ibang tao. Ganun, as in, nakakatuwa kasi kinakausap nila ako nung mga ibang ka-work niya. Tapos, in German, alam nyo guys, grabe talagang yung ulo ko. Oh, charis. Siyempre, limited pa lang yung alam natin, di ba? So, ganun. So, yun. Yung mga tinatanong nila ako, ganyan. Tapos, agad ang galing kasi hindi sila as in born and raised dito sa Germany. Galing din sila sa ibang bansa. So sabi nga nung isang katrabaho ni Frank, sabi niya, sabi niya ganun, international pala tayo dito kasi tingnan mo yan, may Colombia. May taga Colombia, may taga Slovenia, Romania, Syria, tapos ako Philippines, tapos mayroong American. Ay, iba-iba. As in, iba-iba yung mga tao, ganyan. So, yun. Nakakatuwa. Tapos, syempre, natutuwa ako kasi na-meet ko yung mga workmates niya na mga good people, ganyan. So, yun. Tapos, yung pagpunta namin doon ay, hatid sundo kami nung katrabaho ng aking asawa.
na medyo malapit lang dito sa amin. Pero parang sabi niya 5 kilometer ba o 15, basta gano'n. Malapit lang siya dito, malapit lang daw 'yun dito sa amin, ta's gano'n. So, ano din katrabaho niya rin dun, tapos lahat 'yun sila mga ano, mga ka-workmate niya, ganyan. So 'yun, masaya at grabe, ang saya-saya ng tiyan ko, grabe ang daming shrimp. Ang daming shrimp, as in wala nga lang crabs, pero grabe. Tapos sabi nga sa'kin ng asawa ko, "Ilang shrimp ang nakain mo?" Sabi ko, "Lagpas 20." Ang sarap ng ano, ang sarap nung shrimp, lalo na yung fresh tapos ipapaluto mo, 'di ba may gano'n? Yun, ang dami guys, para siyang ngang Vikings, pero sa Vikings kasi hindi ko siya masyadong inikot kasi nga nag-focus ako dun sa mga pagkain na gusto ko lang kainin. Yan, sushi, ganyan. Tapos, syempre, dami-dami prutas, iba-ibang prutas. Yun. Ano ba yun? Naantok ako Charis. Last stress na, tulugan na. Joke lang, hindi. So, yun. Magandang experience yung na-meet ko yung mga ka-work ng aking josawa. Ayan. Tapos, nag-swimming kami, guys. Alam nyo, guys, first time yun na first time ko nag-swimming na gano'n na. Kasi 'di ba parang swimming, 'pag nagsi-swimming naman kasi talaga 'pag nasa pool ka o nasa dagat ka, ganyan, yung mga swim attire ba, ganyan. Pero syempre dahil conservative ang lola ninyo, 'di ba, pagka nagsi-swimming tayo diyan sa Pilipinas, okey na sa atin yung puting damit, t-shirt at naka-short, 'di ba? O di kaya ano lang tayo, yung conservative type nga, pero puwede sa swimming pool, pero dito, gosh, it's my first time to charis. Oo, pantit bra. Sabi ko, oo, dala-dala ko yung ano ko. Ay, nakakatuwa. Tapos paglabas ko, tagal-tagal ko lumabas, sabi sa'kin ng asawa ko, sabi niya, "My lovey, you're not finished yet." Sabi sa kanya. Tapos labas ako, sabi ko, "Nahihiya ako." Tapos sabi niya gano'n, bakit ka nahihiya?" Tapos pagtingin ko ng mga tao, gano'n sila, wala silang mga pake, grabe nakikita. Tapos siyempre 'pag ano ka muna, 'di ba, agto mo do'n sa Bisaya. Pagpunta ko do'n sa ano ba 'yun? Tawag dito, sa shower. Kasi kailangan mo muna mag-shower, ganyan. Grabe guys, wala talaga nga silang mga pake, ganyan. Kasi nga siguro dahil all girls lang din naman, so gano'n. Pero siyempre hindi mo 'yun makikita sa Pilipinas 'no, dito lang sa'yo. Talagang kitang-kita mo ang buong kaluluwa, ganyan, wala silang pake. Ayan, mapabata man 'yan, pamatanda man 'yan, wala silang pake. So sa mga babae kasi nga siyempre do'n ako sa mga babae, siyempre do'n naman sa kabila yung aking asawa tsaka yung anak niya dahil sila ay lalaki 'no. So 'yun ang experience ko 'yun ng ditong first na nag-swimming kami. Grabe, ang daming tao din nung nag-swimming kami, pero ang saya. 'Yan, ang saya, nag-enjoy kami, ganyan. First time kong makakita ng mga gano'n na as in, ay talagang ta's kinukuwento ko nga sa asawa ko, sabi niya, "Ha?" Sabi niya, "Normal lang 'yan dito." Mga gano'n, tapos gano'n. Sabi ko, "Naku, alam mo sa Pilipinas hindi ka makakakita ng gano'n." Sabi ko no'n, "Bihira lang pero, yung siguro may gano'n din do'n sa Pilipinas." Pero yung tipong ganyan na punta ka sa mga sabi ko parang hindi, siguro kung mga kaibigan kayo or sobrang close kayo, parang siguro gano'n. Pero or family mo or kahit minsan sa family 'di ba nahihiya ka o sa close friends mo, ganyan. So yun, normal nga lang talaga dito, sabi niya. Sabi sabi niya, sabi ko sa kanya, sabi ko, "Oo nga 'no." Sabi ko, "Talagang normal din sa inyo gano'n." Sabi ko, "Sa Pilipinas ako hindi talaga." Conservative ang tao sa Pilipinas, 'di ba? Yun. So yun lang, share ko lang sa inyo yung aking experience. Ganong Sabado tsaka Linggo. Ayan. Yun. So yun. So ngayon nandun ako sa bahay tapos mamaya pa naman uwi ng aking asawa. So i-update ko na lang kayo mamaya, magluluto ulit tayo. Ayan. So pahinga-hinga tayo ngayon kasi nga puro gala tayo nung nakaraan. Ayan. So yun. Yes, okay. Kukuhanin ko na muna yung aking sinabay sa baba at isasampay ko at update ko na lang kayo mamaya, mga mare. Guys, ayan, nasampay ko na yung mga nilaban ko, mga color. At ayan yung mga puti. Tignan mo, tuyo na yung mga yan. Ayan. Lipar-lipar na. Ayan lang naman yung puti ko. Tapos ito. Ayan. So, ang bilisin matuyo guys kasi nga hindi lang mainit ngayon, kundi mahangin pa. Ayan, so yun mga mare. Diyan lang muna natin mga sinampay. Guys, ayan, so ngayon naman kumakain tayo.
Sushi, binilhan ako ni Frank ng sushi kanina. Nagpunta kasi muna kami ng Alde bago siya pumasok ng trabaho. Kasi nga, yung mga iba hindi ko alam yung mga pangalan. Bilhan niya ako dalawang ganito yan eh. Yun, sasarap yung isa. Sabi niya. Isa lang dapat bilhin ko. Sabi niya, dalawahin mo na. Yun, kain tayo ng sushi. Ito na lunch ko. Hanggang alas 4 na. Kasi kanina kumain kami pagising namin kinang umaga. Nagkape kami tapos kumain kami ng bread. Yun talaga yung aming almusal. Saka saging. Tapos, nung pumunta kami ng Alde, bumili kami nung tinapay na yung apple. Favorite namin dalawa yun, yung apple na yun. Ang sarap. Yun, kumain kami ulit ng ganun pag kanina. Tapos, ito na nga ulit ng kain ko. May tayong gabi kumain ng kanin. Sabagay kanin din naman to eh, oh. Sushi nila. Ininit ko. Sarap. Tingnan ko yung aming sinampay sa labas. Ang totoo yun, sagad lang, totoo yun eh. Kumita ko ito peso. Yung pagsundo sa akin ni Frank noon sa airport. Nadala siyang tubig. I-share ko lang. Ganyan. Kasi alam niya hindi naman ako masyadong mayroon sa soft drinks. Kaya ang dala niya sa akin, tubig. Siya may coke siya. Tapos, may yung tubig. Ano wag na? May dalawang klase kasi yung tubig sa kanila. Yung yung sparkling water ba tawag doon? Na magkaroon ng gas, parang yun. Hindi ko talaga gusto yung lasa. Hindi ko talaga gusto lasa. Kahit anong pilit kong gawin, siguro pag wala na talagang choice, inumin ko siya. Pero pag may choice naman, pwede naman ako sa gripo. Hindi talaga gusto. Tapos nagpahanap talaga. Sabi ko, ano ba dito yung tubig na walang walang gas? Kasi alam ko naman sa kanya, pwede bang inumin yung tubig sa gripo? Pwede naman daw. Pero bilhan niya akong tubig, kaya madami akong tubig nito. 1.5. Madami akong ganito, bilhan niya ako ng ganito, madami. Yun, share ko lang. Hindi ko gusto yung lasa ng tubig na may gas. Kaya ito bili ko ng natural. Ayan. Yun lang. Kain muna ako mga mare. Balikan ko kayo mamaya. Magluto ako mamaya ng beef with vegetable. Ayun, parang beef with broccoli. Pero malawhalo kasi diba yung vegetable natin. So, lunutuin ko. Wala sa aking asawa. Para makakain siya ng mga good food. Hi guys! We're back in the kusina. Charis. Ayan, so ngayon magluluto tayo ng broccoli with mixed vegetables. So I have this one. This one. Ito ay frozen mga mare. Ayan, so yun. So magpe-prepare tayo ngayon ay alas 4 na. So alas 4 na mga mare. So ibig sabihin, time for the cooking session. So I like this small, and then I have the ba't ba ako nag-i-English parang timang sibuyas, luya,
Yun ang nakita ko dun sa ingredients eh. Tapos nandito guys ang ating beef. This is a beef from Alde. Beef from Alde. Yeah. 400 grams. So yun. Tapos may banda dito oh. Yun. So ngayon nagpe-prepare lang muna tayo ng ating ingredients mga mare. So, ang aking uunahin for today's video ay itong sibuyas na nagpapaluha sa akin. Choice. Hugasan natin kasi pag hinugasan daw guys ay nawawala daw ang hang. Choice. Ayun. So, pinaiiyak ako talaga. Baka muna tayo ito. Charis. Napanood to ng ano, ba't ka? Ang aking gisawa sabihin, ba't ako umiiyak? Gamitin nga natin itong malaki. Nahihirapan na ako. Tapos ang liit-liit kasi ng ano ko, ng ako din ako gusto. Ang liit-liit ang aking chopping board kasi nga ito gusto ko. Cute lang. Kasi may dami ditong chopping board ang aking gisawa, mga Marsh. Siguro mga 20. Iba-iba ang size. Kasi, pagka ano, pwede sa laki ng pizza. Lagay ng pizza. Chopping board. Yun talaga yun. Para talaga yung chopping board sa ano, sa pizza. Lagay ng pizza. Sa pizza. I decided to use this. Oh. May mga ano ako dyan, may mga patatas kasi. Ito kasi yung cute-cute, oh. Wait lang, makita ko sa inyo. Yan, oh. Ang cute. Wait lang,
Hello guys! So it's time for cooking! So yun, nagpapainit na tayo ng ating mantika. Yun, tapos ito yung ating sinaing. So nag-ano na ako ng sinaing. Cheese. Yan. Init na mga Mars. Unahin natin mga Mars ang... nalaglag yung aking ano. Ang ating ginger, as I can see in the video that I watch. Charis. So, napanood kong video. So, inuna natin ang ginger. Tapos, syempre, ninext na natin ang Santa Makmak na sibuyas. May nalaglag pa dito, so pwede pa yan. So, gawin na lang natin brown ang sibuyas. So, dito rin yung patatas ng aking asawa. Ngayon natin yung pakukuluan after nito. Kasi ito, initin mo lang ito eh. Diba? Ang ating ginisa. Hindi yung patatas ng aking asawa. Kasi sinaing tayo dyan, mga mare. So, let's just, let it brown. Ayan, sandamakmak yan sibuyas. Yung asawa ko, mahilig yun sa sibuyas. As in, gusto niya yan sibuyas. Gusto niya yan. So, yeah. Ito lang ang hindi maganda pagka wood yung ano mo. Kasi tinan mo nagmamansya yung kulay. Kahit anong kuskusin mo dyan eh. Kasi nga nag-ano na yung wood talaga. Sa wood talaga. Pero yung kasi maganda rin gamitin para sa mga non-sticky. Para hindi makuskus yung wali o ano ito. Yan. So, antayin natin na mag-brown mga marsh. Yan. And then, we're going to put the beef. So, where's the beef? This is the beef na marinated already. Yan. Sabi ko kasi sa aking asawa, pagluluto ko siya ngayong gabi ng ganito. So, nakita ko to kanina sa Alde pagpunta namin. Sabi ko, sige, yan na bilhin natin. Pagluluto kita ng ganyan. So, yan, i-stir lang natin to. Stir, fry. Hanggang sa maluto ang ating beef. Yan, mga mash. Okay. So, yan na pala yung aking nilulutong beef. So, pinakukuluan ko siya ngayon, guys. Papalambutin natin. Yan. So, hindi ko na kanina akala ko naka-record yung aking ginagawa. Wala palang recording, mga Marsh. I don't know what happening in the world. So, yun, ayan. Pinalalambot lang natin yung ating karne. Yes. And then, later, pag malambot na, tsaka natin ilalagay ang ating broccoli, mixed vegetables, mga Marsh. Okay, so, ayan, nilagay ko na pala yung ating mga kagulayan, mga mare. Ayan, so, anahin na natin dito.
Paghalo-haluin na natin, Mare, at papakuluan lang natin, Mare, ng konti lang. Yan. Nawag sila, Maring madurog. Ayan. So, di ba? Ang ganda, ang kulay. Makulay ang buhay. Makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Yes. Malambot na po yan yung ating beef. As in. So, ayan. Pakakuluan natin, Mare. At ang aking rice, mga Mare, ay kumukulo na rin. Look, may rice here. Oh. Nakikita niyo ba? Basta kumukulo na siya. Hindi makita. Ayan, ito yung ating broccoli. Mix pala to, mix. Ang lambot na mga marsh. So, yun. So, look at that. Our beef broccoli saucy. Hi guys, good morning. So today is Tuesday. Ayan, this is another day. Nakita na agad. Ano masasabi niyo sa kilay ko at sa aking eyelashes? Oh my gosh, this is new to me and it's my first time to, put a eyelashes. This is this is fake eyelashes, or this one is the extension eyelashes, and I also did my eyebrow tattoo. Oh, look at that. Oh, anong masasabi niyo ngayon guys sa aking mukha, no? So sinabihan ko talaga yung asawa ko na kailangan ko magpaganito kasi kailangan nating maging maganda, no? Joke lang. Oh, ang ganda ng ng filter na to sa sa TikTok. TikTok ito mga Mauritius. Ang ganda. Sus Maria Mercedes. Oh. Pero no, parang hindi ko kaya magpaganito. Ganitong oh no. Ayan, so good morning guys. Kakatapos ko lang po linis ng bahay. Good morning pa rin ba? Yeah, it's 11. Makikita niyo ba doon? Uy, magto-12 na. Wait, tiko tayo. Oo nga, magto-12 na. Baka kasi mawala itong ating at hindi na makita, magto-12 na pala. Pero so yun, katapos ko lang maglinis ng aming mga kabahayan. Tapos naglinis din ako ng sasakyan ng aking asawa. Ayan, so nag-promise kasi ako kay Luisa na linisin ko siya today. Ayan. So Luisa, yung pangalan ng aming car, mga Marsh. Ayan, so yun. Babae kasi red siya. So pag red, Carl is for the girl. Charis. Yun. So, yun. So, ngayon ay nagbabad ako doon ng mga puti dahil lalaban natin. Ang puti, hindi yung namin, yung bedsheet namin. Ayan. Yung namin, yung basta ganun. Yeah, ako din. Binabad ko yun doon kasi lalaban ko lang yun ng pakamay kasi yun lang din naman yun. Ayaw ko siyang paikutin dahil maliit lang siya. Ayan. Tapos yung isang t-shirt ng aking tusawang puti. At syempre, ito mamaya pag naligo tayo mga Mare, sabay na natin ito. So, ayun mga Marsh. Ayan lang ang ating gagawin for today. So, yun. Yeah, maaga kasi yung work ng aking josawa for today. So, yun siya. Kanina pa siya umalis ng maaga. Ganon. So, ayun. Ay, natuwa lang ako dito. Nakita ko sa TikTok ang ganito. Ang ganda. Sana all. Feel na feel. Ayan, so good morning everybody, and I hope you guys doing well today. Ayan, so yeah, update ko kayo later. Yun. Mare, so back to kusina tayo, Mare. Pero tapos na ako na ako, shower, tapos na ako maglaba. So bali mga nilabang ko ay naandun. Wait lang, balik rin ko nga kayo. Ayan, nandun sa labas na medyo patuyo na yung mga yun kasi nga ngayon, same katulad kahapon na mahangin, na mainit, ganyan. Sa ganun. Tapos, nagplansya na rin ako. Nakapagplansya na ako ng mga bedsheet namin. Tapos, ilagay ko na. So, yan mga Marsh. Ayun, back to cooking tayo. So, pinagluto ko ng fried chicken ng aking josawa. Ayan. Ayan ay chicken wings. Ayan. Ako nag-marinate niyan. Kasi binili ko yan siya na as in plain lang. Tapos yun.
and a low cook. Tapos, mag-prepare tayo ng gulay. Yan. Yun lang. Tapos, update ko rin mamaya. Pagka nakapagluto na tayo, mga mare. Mga mare, so ayan. So, tapos lang tayo nakapagluto na ako. Nakakain na kami. Ayan. So, yun. Nagustuhan naman ng asawa ko yung luto kong chicken. Ayan. Chicken. Tsaka, syempre, yung paborito niya mga gulay-gulay. Mga mare. Ayan. Tapos, kumain lang kami, nagkwentuhan, kamustahan ng araw, ganyan. Tapos, ngayon ay wala siya, pumunta siya doon sa kanyang workshop, dala-dala niya yung mga biniling tools, ayan. So, yun, dadalhin niya lang yun doon, tapos pabalik na naman siya. So, wala naman ang gagawin for today, mga mare, ayan. So, yun. Salamat sa inyong panonood. Ayan. So, na-prank ba kayo doon sa ano natin? Sa ating pa-eyelashes? Ang ganda ng filter ng TikTok ngayon, ayun. So, yun lang naman mga mare. So, ayan. So, sana nag-enjoy kayo sa ating vlog. So, yun ang aking vlog ng Another Day, Another Day. Ayun yung ating mga kaganapan sa buhay. Dahil everyday naman ay, kumbaga mga normal days, lalo na pag weekdays, ayan. So, yun lang naman ang ginagawa ko sa bahay, ganyan. Pagka hindi tayo umaalis, ganun, sa bahay, ganun lang naman yun. So, ayun guys, please like, and subscribe sa aking YouTube channel, guys. At please, click the notification bell kung gusto niyo po maging updated kayo sa ating mga susunod pang mga videos. And guys, thank you so much for supporting my YouTube channels. To all my subscribers, thank you so much from the bottom of my heart. Ayan, please, sa iba pang hindi pa nakasubscribe, please subscribe. So, thank you guys for watching. And I hope to see you on our next one. Bye! God bless us all.